Hello class! So it's me again, Engineer John Ray Pactoranan. So this time, ang pag-uusapan na natin for this lecture video is the second example for the moment diagram by parts. So ano ba ang gagawin natin dito? Well, of course, i-apply na natin class yung knowledge na na-acquire natin from example number 1 para ma-apply na natin nga siya sa mga actual na beams na gagamitin natin for analysis sa mga susunod na discussions natin. So, sige, basahin natin itong problem. For example, number 2, consider the beam loaded as shown below. So, this is the beam. Merong uniform load, merong concentrated load, and merong concentrated moment. So, ano ba yung tanong? According dito, letter A, sketch the moment diagram by parts of the beam if the assumed fixed point is letter A, is point A. Letter B, sketch the moment diagram by parts of the beam if the assumed fixed point is point B. Letter C, sketch the moment diagram by parts of the beam if the assumed fixed point is C. And yung panghuli, sketch the moment diagram by parts of the beam if the assumed fixed point is yung point D. So gusto ko dito class i-emphasize na ang tanong ay pinapasketch yung moment diagram by parts. Hindi naman dito class pinapasketch yung mismong moment diagram. Well, of course, in general, parehas din lang naman yan, no? Kaya lang, for the purpose nga of analysis for deflection, mas madali ang analysis sa moment diagram by parts kaysa sa conventional na moment diagrams class na napag-aralan natin sa mga previous discussions natin. So, sige, simulan na natin class yung ating solution. So, I already pasted this one. And of course, class, the first step is always solve for the support reactions. Palagi yun class. Again, the first step is always solve for the support reaction. So, since simple statics din lang naman yun, all you need to do is to take the moment at A in order to solve for the reaction at D and take the moment at D in order to compute for the reaction at A. So, kumbaga, bahala ka na lang nito class mag-check. But I already checked it thrice, no? So, tatlong beses ko talaga siya chinek kasi nga, of course, minsan wala na rin akong tiwala sa sarili kong calculations. So, ayan, I am sure naman na tama ito, class. Itong 65/3 and 70/3. Okay, so you may prove that by yourself. Okay, so ang unang tanong dito is, yun na nga, sketch the moment diagram by parts of the beam if the assumed fixed point is A. So, dito yung point A. So, I already I already lay out the region kung saan ka magdo-drawing. Kasi nga, ang ituturo ko lang naman sa inyo dito class is kung paano mag-drawing. Yun lang yun. Okay? So, kaya nga sa Theory of Structures, no, fan talaga ako dito class ng mga colorful na lectures because of the figures. Napakaraming drawing dito class, no, to the point na hindi mo siya maiintindihan kung monochrome ka lang. Kaya kung ako sa inyo, I strongly suggest na dapat may iba't ibang kulay ka rin para mas madaling maintindihan. So ngayon, ito na yung fixed point natin, yung point A. So, kumbaga, ang assumption class, papalitan natin class itong lahat and gagawin mong fixed support lang yung point A. And kung ito yung fixed support, no, ang gagawin mo lang class is idodrawing mo yung moment diagram in a way kung paano natin drawing class yung mga loads kanina. Okay? So, halimbawa, tingnan natin class itong distributed load natin. Di ba itong distributed load is 5 times 6 is 30 kilonewton, di ba? Kapag concentrated siya. Di ba ang magiging moment niya sa point A, considering point A, imagine niyo wala itong support. Uulitin ko. Imagine niyo class dapat wala itong support. Ang magiging moment niya sa point A, considering na ang nasa isip mo lang dapat class ay itong distributed load. So kumbaga, itong beam natin ay fixed. Parang ang nafi-figure out mo lang, ang nasa takbo lang dapat ng isip mo, hindi yung crush mo na binasted ka. Okay? So, dapat ang takbo ng nasa isip mo, ito lang. So, ito yung point A, tapos ito yung 5 kilonewton per meter. So, paano mo siya may sketch ngayon? Okay? So, tignan natin, nasaan siya. 'Di ba? Kung mapapansin nyo kanina, dapat pa ganito siya dahil ito yung itsura ng beam. And therefore, 'di ba? Ang tendency dito, automatic this will have a moment of 30 kilonewton. So, tig 3 meters siya
tapos 3 meters. So, 30 times 3, 90. So, ang magiging drawing niyan dito, class, ay pag ganito siya. So, drawing natin as, of course, this is a spandrel of the parabola. Do not forget that this will be a spandrel of the parabola. So, sige, lagay natin as negative 90. Ayan. So, na-drawing na natin siya. Ilagay ko rin pala na second degree to. That is very important. Okay? So, I hope that is clear. So, ngayon, tanggalin na natin to. This time, ang next na i-drawing natin, class, ay yung ating concentrated moment na 20 kilonewton meter. Actually, wala namang order kung alin yung gusto mong unahin. Wala naman, class, nagsasabi na unahin mo tong distributed. Trip ko lang siyang unahin. Pero pwede mo nga unahin itong concentrated moment. Nasa sa inyo yun, class. Decision nyo yun kung paano nyo siya i-drawing. Okay, so this time, the 20 kilonewton meter is located here, di ba? So, ang tanong ko sa inyo, concentrated moment na to, di ba? Concentrated moment. Is this a positive moment or a negative moment? Kasi sigurado ka, rectangle din naman to eh. Automatic rectangle siya, class. Ang tanong ko lang sa inyo, ano ba to? Positive moment or negative moment? So, ang tanong, ang sagot is, dun lang, class, sa previous discussion natin. Kung maalala nyo, dito, tingnan nyo yung loading natin ha. Tingnan natin yung beam natin. So, ito na, yung support nasa kaliwa, yung moment nasa kanan, and this is clockwise. So, tingnan natin siya dito ngayon. Nandito siya, class. Yung support nasa kaliwa, clockwise. Dalawa lang naman ang pagpipilian mo, either counterclockwise or clockwise. Eh dito, since clockwise, ibig sabihin negative moment siya, class. Okay? So, therefore, ang dapat na maging drawing supposed to be, di ba dapat pag ganito siya? No? Di ba dapat magiging rectangle siya dito? Pero dapat i-apply mo na siya ngayon dito. So, para tuloy mas hindi nakakalito, ilagay ko to, itong height as negative 90. Tapos, another rectangle. Malamang, since nandito plus yung point of application na 20 kilonewton meter, therefore, dito mo lang siya ilalagay. Okay, so this is another rectangle representing what? The concentrated moment, and automatic, this will be negative 20. Okay? So, ganun lang. Parang, ang gusto ko lang i-point out, kapag gagawa ka ng moment diagram, tanggalin nyo muna lahat ng loads except dun sa i-consider mo. Tapos imagine niyo nga ito as fixed support. So, di ba? Ngayon, nagiging rectangle nga siya, and meron pa tayong i-consider class na load, itong 15. Pero this time, pababa siya. So, isipin nyo ulit. No, balikan natin itong ano natin, no, figure. Isipin nyo ulit. Nandito yung 15 kilonewton. Tapos this is 2 meter. Yan lang yung load class ng beam natin. Eh di bang magiging itsura niya sa moment diagram natin, dapat maging triangle siya, and this time this is negative 30. Yun naman dapat yung maging itsura niya, which is na-discuss na natin last time. And of course, ipapatong mo lang siya dito, no? So, kapag na-master nyo na yung moment diagram by parts, ganun lang. So, yung 15 times 2, magiging negative 30. So, i-drawing na natin siya dito. Okay, ilagay ko as first degree para malinaw. So, this is negative 30. So, ito na, class, yung ating moment diagram by parts. Tapos na ba? No, hindi pa. Wait, bakit? Malamang i-consider mo pa, class, ang support reactions. Hindi pwede, class, nang kinonsider mo lang naman ay yung ating mga load natin. Syempre may reactions. At point A, may 65/3 na reactions. Malamang sa malamang, class, wala yung moment kasi dyan sa mismong point of application. Remember, pinapasketch tayo, class, ng moment diagram by parts considering point A as the assumed fixed load. So this time, ang last na consideration natin, class, is yung upward force na 70/3, yung nasa point D. And dapat, imagine nyo rin siya na 70/3 at a distance of 6 meters. So, di ba dapat ang moment diagram nito, class, kung i-imagine niyo na ito lang yung load tapos cantilever nga siya, no? Dapat triangle siya na paangat. So, therefore, ang gawin nyo na lang is 70/3 multiplied natin ng 6 meter. Ang sagot is 140. So, pataas siya. Okay? So, drawing natin as positive 140.
Okay, so ito na class yung ating moment diagram by parts. Kaya nga talagang matatadtad ka ng drawing sa structural theory. So ulitin ko kung pinaano natin. Unang step, according kasi dito, i-assume daw natin na fixed point yung A. So kapag nag-drawing ka, kaya nga ang title dito class ay moment diagram by parts. Kasi it means by parts muna. So imagine niyo muna. Halimbawa, ang una kong ang ginawa, tanggalin nyo yung lahat ng loads except sa distributed load. Ano yung magiging diagram niya pag ganito? Tapos yung anong magiging moment niya with respect sa point A, negative 90. Tapos next, tanggalin nyo yung lahat except sa 20. Imagine niyo ulit, di ba kapag concentrated, dapat rectangle siya. And since yun na nga, the convention will be negative na siya this time. Tama ba? Yes. Sunod, itong ating 15 kilonewton, since downward siya, di ba? Ang downward, automatic negative siya. So, 15 times 2, 3, 30, ito siya, first degree. And lastly, yung reaction na 70 over 3. Multiplied mo ng 6, magiging positive 140. Okay? So, this will be the moment diagram. Uulitin ko, moment diagram pa rin to, class. Okay? Kaya lang, by parts lang. Okay? So, ayan. So, ang tanong, yung sumunod for letter B, paano na natin may sketch yung moment diagram by parts considering point B as the assumed fixed load. So, dito na tayo class sa point B. So, therefore, ito-drawing na natin siya dito ngayon. No, lagay natin siya ngayon dito. So, ang gagawin ko, uunahin ko muna class yung mga nasa kaliwang bahagi ni B. Kasi madali din lang naman yun. So, nasa kaliwa pa rin siya. Pasensya na dun sa manok, no? So, ang mangyayari, imagine niyo muna, wala itong kanan. Uulitin ko, imagine niyo wala itong kanan. So, dito na muna tayo sa kaliwa and dalawa lang yan. Isang distributed load na 2 meter siya. So, since 5 siya, automatic 10. Diba 5 times 2, I am referring to this class, 10 lang to. Yung moment arm niya malamang is nandito siya, point na to. So, automatic 10 times 1, 10 kilonewton meter lang siya. So, pag drawing natin yan, magre-reflect yan dito class na pag ganito. Sorry. Okay. So, ito na siya. Lagay natin as negative 10. So, of course, meron pa tayong upward dito na 65 over 3. Multiply mo siya ng 2 meters, diba? 65 over 3. Multiplied natin ng 2 meters. Ang magiging drawing ay 130 over 3. So, lagay mo pala yung degree, no? Importante kasi yung degree. So, this will be the 130 over 3. So, ayan. Na-sketch na natin, class, lahat ng forces sa kaliwa. 'Di ba? Lahat ng forces natin dito sa left portion. Ngayon, para naman sa kanan, ang gagawin mo, the same thing, kabaliktaran lang, imaginein mong hindi na nag-e-exist yung nasa kaliwa. So, ang i-sketch ko na itong remaining 4 meters class ng beam natin, uunahin ko na dito. Malamang class yung 15 kilonewton, sa ngayon, hindi mo siya may sketch dahil kung titingnan nyo, directly passing siya. All load and all moments directly passing to the point where the fixed moment is assumed, malamang wala na siyang moment ngayon dyan. So this time, unahin ko na itong 5 kilonewton per meter with a arm of 2 meters. So 5 times 4 is 20, di ba? 5 times 4 is 20 times 1 half of 4. So this will be negative 40. I am referring to this distributed load, no? So, automatic, negative 40 siya. And, a spandrel pa rin siya. Diba? This is a spandrel still. A spandrel of the parabola. So, ayan. Negative 40 to. Lagay natin. Negative 40. Tanggalin ko tong isa, no? Tapos, do not forget to consider this 20. Still, this is a negative class kasi nga, kung i-imagine ninyo, the fixed support is yung point B and this is a clockwise, di ba? Tandaan nyo na lang, no? Yung nakadash nga ngayon nandito and this is a clockwise, no? Basta, ito na lang, no? Yung palatandaan natin sa drawing. Positive, negative. Okay? Kapag ito yung dash o ito yung ating assumed concentrated load,
Lagay ko na lang, no? Ay, sorry. Assume fixed support. Ang positive ay pag ganito. Ang negative ay pabaliktad, 'di ba? So tingnan mo, ito pa rin yung fixed support, tapos ito pa rin yung point B, tapos this is here. So check natin, nasa gawing kanan siya, 'di ba? So ito yung fixed support, nasa gawing kanan, check mo siya, nagre-reflect pa rin siya as negative. So ayan, magiging negative 20 pa rin. Pero yung distribution niya is dito lang. Okay, so ganito lang ang magiging itsura niyan. So this is negative 20. Ayan, and lastly, do not forget this one. Meron pa tayong 70 over 3 times 4 meter. 70 over 3 times 4 meter. So, the drawing is not drawn to scale. Huwag kang mag-alala. So, magiging straight line ulit ito. And ito siya. So, this will be, ilan nga siya? 280 over 3. Okay? So, ito na class, yung moment diagram by parts natin, considering na point B ang pinag-uusapan natin. So, di ba nga, depende yan sa kung anong point. Kasi class, later on, kapag nag-moment area method ka na, ikaw na ang magde-decide kung saan dapat yung assume fixed, assume fixed support. Ang tawag nga natin dito is line of fixity eh. So, kasi na-assume natin na fix siya. So, siguro, for the later on, tatawagin ko na lang siyang line of fixity. Okay? So, sige, para mas madali. Now, yung pangatlong question class, kasi nga, tinitrain ko muna kayo kung paano mag-sketch ng moment diagram by parts. Again, do not forget to label the degrees of the curve para hindi malabo. So, 1 degree or first degree, second degree. The rectangle is by default 0 degree. Kahit wag mo na yun i-label, no? So, next tayo, for the third one, ang tanong dito is sketch the moment diagram by parts of the beam if the assumed fixed point is point C. So, ito na yung point C natin. So, therefore, dito ko na class ilalagay yung line of fixity. Okay, nagkataon sa kung saan naka-apply yung ating fixed support, ay yung ating concentrated moment. So, unang step, i-consider nyo muna class lahat ng nasa kaliwa. So, i-disregard muna natin itong nasa kanan. So, sa pagkakataong ito, 5 kN per meter to, multiplied by 4. Tapos, yun na nga, 1/2 ng 4 meter is 2. So, this will be 40. So, ang magiging drawing natin dyan, remember, this will be a second degree curve kasi nga, spandrel of a parabola siya. Okay, so lagay mo as negative 40 and this is a second degree. So, ayan. Next to be considered class, no? Meron pa tayong 15 kN class dito sa baba. Ulitin ko pwede mo yan baliktarin. Wala namang nagsasabing pag ganito lang dapat ang arrangement nyo. Pwede nyo yan baliktarin. Next, meron tayong 15 kN and this is 2 meters. So therefore, 15 times 2 is 30. Pababa lang naman and yun, tugtong mo na lang siya dito. Ayan. Triangle to, no? So first degree and this is negative 30. Okay? And lastly, this 65 over 3, do not forget this one class, may 65 over 3 pa tayo. So, kumpitin mo siya, 65 over 3 multiplied by 4. So, ang magiging sagot natin ay 260 over 3. So, pag drawing natin siya, nandito siya, halimbawa lang. So, drawing mo yan, positive siya. Kaya nga medyo sinobrahan ko dito ng onte para indicated na anything na nasa taas niya ay positive. Diba? So, 260 over 3. And okay, so tapos na tayo sa mga load sa kaliwa. Sa kanan naman na tayo. Well, of course, class, since point C na ang kino-consider na natin, malamang wala nang effect itong moment. Kasi yung moment is directly acting at point C. So, ganun lang naman yun, diba? So, this time, ang next na gagawin natin is punta na tayo sa kanan. So, this is a 5 kN. Multiplied mo lang siya ng 2 meters. So, 10. And yung moment arm niya is 1 meter. So, this will be a second degree spandrel ulit. Lagay mo lang second degree and this is negative 10. So, ito na yung itsura niya. Tapos, 70 over 3 ulit. Diba? 70 over 3 times 2 meters. So, the answer is 140 over 3 siya. Okay, so 140 over 3. But since concentrated load siya, di upward siya. Okay, so 100. Oops! Lagay lang natin na erase lang, pasensya na. 140 over 3.
So, first degree. Ayan. Na-sketch na natin, class, yung ating moment diagram by parts if the point C is the assumed fixed load. Okay? So, I hope, no, naiintindihan natin, no, pa isa-isa itong mga process natin. So, lastly, meron pa tayong last. This time, madali na rin lang naman to. Ang tanong is considering point D as the fixed support. Okay, sorry. No? Considering point D na tayo. So, baba ulit tayo. And yung point D, malamang is nandito. So, drawing natin siya ngayon. Tadan! Okay, so ayan na siya. So, unang tatandaan nyo, kung titingnan nyo dito, class, no? Siguro, lagyan ko pa to ng additional na loads, no? Ayan. Ayan, na-adjust na natin, class, no? Para magkaroon naman ng malawak-lawak na space sa pagdodrawingan natin. So, of course, unahin ko muna, class, itong distributed load natin. So, this time, wala naman ng loads, class, na nasa right ng D. Lahat na lang nasa kaliwa. So, this time, 15 times 6 na siya. So, 5 times 6 multiplied by, of course, kalahati ng 6, 3 meters. So, that will be 90. So, pag drawing nga natin yan, mapupunta siya dito. Okay, so this is a second degree. Tapos, this is negative 90 nga. So, lagyan mo na lang ng pa-design para indicated na ito siya. Next tayo, another downward class, itong 15 kilonewton, di ba? So, 15 kilonewton, this time, ang distance niya na ay 4 meters. So, therefore, ang mangyayari, 60 kilonewton yan, class, di ba? So, therefore, pag drawing ulit natin yan, mapupunta siya dito. Okay, so ganito na yung magiging drawing natin. So, negative 60 kilonewtons siya. Okay, so dito magkakaroon na ng tanong. Yung ating moment ba na 20 kilonewton is still a negative pa ba? Or magiging positive na ba siya ngayon? Sa tingin nyo, yung 20 kilonewton backlash is still a negative, or this time, we consider this now as positive. So, take note that 20 kilonewton class is clockwise. Diba? So, this is a clockwise moment. And titingnan natin yung ating pamantayan kanina. Sa pagkakataong ito, the clockwise moment is nasa kaliwa ng ating fixed support. Kung kanina, yung ating moment ay nasa kanan ng mga fixed support, diba dito? Nung inassume natin sa point A, itong 20 kilonewton is at the right of that point. Itong 20 kilonewton is at the right of B. Sa pagkakataong ito, yung 20 kilonewton is at the left of D. So therefore, titingnan ko siya. Kung ito yung line of fixity, common sense class, ito yung left. Tapos ito yung right. So yung clockwise, sa pagkakataong ito, nandito siya. And therefore, it means pala, positive na siya ngayon. Yes. Kaya nga dapat mag-ingat ka, class, sa moment. I am giving you this guide para hindi ka malito. Assume fixed load. Kung nasa kaliwa yung moment, dapat clockwise ang positive. Sa pagkakataong ito, class, itong 20 kilonewton class is, itong 20 kilonewton meter natin, class, is considered as a positive moment sa pagkakataong ito. So therefore, if we draw this one, magiging ganito siya. Nasa taas na siya ngayon. 'Di ba? Okay, so dapat pabaliktad lang yung diagonal natin. So pag ganito lang siya, positive 20. So 'di ba nga wala naman nagsasabi kung aling load yung una mong i-drawing. Wala namang problema kung alin. So na-drawing na natin lahat ng loads. Dito na tayo, class, sa supports, 'di ba? And lastly, please do not forget na i-consider natin yung applied na support sa A-class. Of course, since upward siya, automatic, class, this will be what? This will be positive. So, yun lang. Parang makakapatong na lang siya dito. So, wala nang nagsasabi sa inyo o wala nang nagre-restrict sa inyo kung paano nyo ini-sketch yung moment diagram, no? So, kanya-kanya tayo ditong diskarte kung paano. So, halimbawa, sa akin, ganito yung diskarte ko. And triangle siya, ang gagawin mo na lang is 65 over 3, multiplied mo ng 6 meters kasi yung distance niya ay 6 meters. So, this will be 130. So, dapat alam mo, class, yung mga heights nila kasi nga, importante ito pagdating sa pag-compute, class, ng
pag-compute ng areas, pag-compute ng centroids, mga ganon. Kasi importante yon sa moment area theorem class. So ito na yung ating moment diagram by parts kung ang i-consider natin na point of assume fixed support is yung point D. So to recall, check natin, no, every point iba-iba talaga yung magiging itsura class, but uulitin ko, as far as statics and structural theory is concerned, pare-parehas lang talaga yan class, no. Mukha mang hindi, pero in general pare-parehas lang talaga yung mga numerical values dyan. So tingnan natin, halimbawa for point A, if the fixed support is A, malamang lahat sila nakagilid sa point A. So ito yung magiging itsura nila. Okay? So sa point B, nandito naman ang kanilang mga diagram. Okay? So basta dapat naka-label yung degree. Sa point C naman, ganito yung magiging itsura niya. And kapag point D, pag ganito siya. So notice, no, parang naka-ano siya. Pero ulitin ko, it doesn't matter nga kung alin yung nauna. Pwedeng triangle muna tapos rectangle. Walang problema dito class. Okay lang yon. Ang importante, alam mo kung paano siya drawing. Kasi kapag kung sa process pa lang nahirapan ka na, mahirapan ka talaga sa moment area theorem. By the way, this is first degree and this is first degree din. Okay, nakalimutan ko palang i-label. And this one is just a rectangle. So ayan, tapos na tayo class for example number 2. I hope nga may natutunan kayo, and if you want to further understand the process for sketching the moment diagram by parts, I prepare still example number 3. So yun, no? Tapos na, ulitin ko. Paulit-ulit pala ako, no? Wala kasi akong script impromptu to. Saka wala na akong time mag-edit, no? Kaya pagpasensyahan nyo na yung mga errors ko rin sa video. So, i-end ko na pala itong lecture video na to, and I hope nga ulit may natutunan kayo. So, ingat na lang sa lahat, and bye-bye!